Ngayon po ay masasaksihan natin ang rito ng Koronasyon Episkopal. Bilang paggunita sa ika na putlimang taon ng pagsisimula ng pamimintuho sa Mahal na Birhen Maria, Reyna ng Kabanal-Banalang Rosario, kaalinsabay ng ikalimang daang taong pagdiriwang ng Kristyanismo sa Bansang Pilipinas, ay masasaksihan natin ang pagbuputong ng Corona Episcopal sa pinagpipitagang imahen ng Reyna ng Kabanal-Banalang Rosario. Ating pakinggan ang petisyong ating iniluhog sa lubhang kagalang-galang na obispo Bartolome Gaspar Santos Jr. na babasahin sa atin ni Reverendo Padre Paulo Linis. July 24, 2021. Most Reverend Bartolome G. Santos Jr. D.D. S.T.H.L. Bishop, Diocese of Iba. Your Excellency, greetings of peace and solidarity. The devotion to Our Lady, Queen of the Most Holy Rosary, was founded in this chapel for more than six decades. Thanks to the initiative and wisdom of Reverend Father Joseph Connelly, who envisioned to build a chapel in honor of the Queen of the Most Holy Rosary in 1956 to cater the spiritual needs of the people of God in Barangay New Banikain and New Kababai. Way back when masses for the faithful of the new New Asinan, and Ista were celebrated in Cine Linda. Through the course of time, the surrounding communities of the chapel have taken the devotion to the Queen of the Most Holy Rosary as their own and the presence, presence of the religious sisters from different congregations from varying years of stay have animated the devotion of the faithfuls. The devotion to the Queen of the Most Holy Rosary have not only conquered the hearts of devotees from New Banikain and New Kababae, but also have influenced the neighboring West Apinak and New Ilalim. They have fostered a deep sense of filial love for the Blessed Virgin Mary and devotion to the Holy Rosary. For years, the annual festivities in the honor of the queen of the most holy rosary is always anticipated as the key that opens the annual october celebration of the holy rosary the local communities of the four barangays that surround the chapel are now being formed into an acting and faith responding christian communities it is also noted Worthy to relate that the devotion to the Queen of the Most Holy Rosary in this humble chapel have also drawn the devotees from the neighboring communities in Olongapo City. In light of the aforementioned, we would like to apply to your Excellency the grant of the honor of Episcopal Coronation to the venerated image of the Queen of the Most Holy Rosary in this humble chapel located at second street corner seventh street in barangay new Kababae. in recognition to more than 6 decades of unwavering love and the ever growing devotion to the mother of god under this particular title we hope that this request would merit your affirmative response we on our our part pr promised that we will do everything on our capacity to further advance this sacred devotion and will conceptualize plans and programs to sustain this devotion. Thank you and more power. Sincerely in Christ and the Blessed Virgin Mary, Sister Ofelia Mamangon Garcia, Officer in Charge, King of the Most Holy Rosary Chapel. Brother Patermo Damian Maskarinya, Coordinator, Parish Pastoral Council, St. Columban Parish. Reverend Father Paolo D. Linis, clergy Cooperator, and Reverend Father Raymond G. Cadindig, EDD, Parish Administrator. Basahin ng dekreto ukol sa koronasyong episkopal na inyong iniluluhog. The Roman Catholic Bishop of Iba, Bishop's House, Iba, Sambales, Philippines, decree of coronation. We, Most Reverend Bartolomé G. Santos Jr., D.D., the Bishop of, by the grace of God, and the Holy Apostolic See, Bishop of Iba, by virtue of the office vested in me. After having reviewed the petition made by the Catholic community of New Cababae and the parish of St. Columban in Olongapo City do hereby promulgate and decree the solemn episcopal coronation of the image of Nuestra Señora del Santísimo Rosario de Olongapo given on the 3rd day of October, first Sunday of the month in the year of our Lord, two thousand twenty-one, during the fifth centenary of Christianity in the Philippines. Most Reverend Bartolome G. Santos Jr. D.D., Bishop of Iba, by order of His Excellency Reverend Father Hannibal Bruselas, Chancellor. sa Diyos, salamat sa Diyos. Ang setro ay sagisag ng kapangyarihan at pamamahala sa lahat. Ang setro ng sanggol na Jesus ay sumasagisag sa kanyang pagiging hari ng sangkatauhan habang ang setro naman ng mahal na Birhen Maria ay sumasagisag sa kanyang pagiging reyna ng langit at lupa. Ang kanyang pagkareyna ay hindi sa ganang kanyang sariling kapangyarihan. Itinatampok natin siya bilang reyna dahil sa kanyang pagsunod sa kalooban ng Ama at ganap na pakikipagkaisa sa kanyang anak na si Jesus ang Corona Episkopal ay sumasagisag sa ating marubdob na pamimintuho sa ating mahal na Birhen Maria, Reina ng Kabanal-Banalang Rosario. Sumasagisag ito sa pagkilala ng mahal na obispo sa isang malawak na pamimintuho sa isang pinagpipitaga ng imahen ng Panginoong Jesus ng mahal na Birhen Maria o imahen ni San Jose kasabay ng pag-aalay ng mga koronang ito ay ang patuloy nating pag-aalay ng ating mga puso upang, upang patuloy tayong mapasakop sa makainang paggalinga at pagmamahal ng mahal na Birhen Maria na siya namang palagi ang nagtuturo sa atin patungo sa kanyang anak na si Jesus. Magsitayo po ang lahat para sa paghahandog ng mga setro Corona Episcopal ng Batang Jesus at Corona Episcopal ng Mahal na Birhen Maria. Ang septro ng sanggol na Jesus ay iniaalay ni Ginang Ofelia Mamangon Garcia. Ang korona ng Batang Jesus ay iniaalay ni Kagalanggalang Presila B. Ponge. ang baston di Gia at setro ng mahal na Birhen Maria ay iniaalay ng kinatawan ng Hermana 2021 Mercedita Calixtro at buong pamilya. Ang Corona Episcopal ng Mahal na Birhen Maria Reina ng Kabanal-Banalang Rosario ay iniaalay ni Danica Gabriel Francisca Astor Garcia. Kapuri-puri ka, Panginoon Diyos ng langit at lupa, sapagkat sa iyong katarungan at tawa ay binagsak mo ang makapangyarihan at itinaas ang mga nasa abang kalagayan. Ang iyong kahangahang karunungan ay nahayag sa salitang nagkatawang tao sa kaniyang birheng ina. Ang iyong anak ay buong layang nakapag, nagpakababa hanggang kamatayan niya sa krus at ngayon ay nakaluklok sa iyong kanan. Sa kaningningan ng iyong kalulatian bilang hari, nang mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Ang mahal na naman na ninais makilala sa taguring abang halipin ay binukod mo para maging ina ng manunubos at inari ng lahat ng tinubos. Ngayon siya ay ipinagbubunyi ng igit sa mga anghel at nakaluklok sa kalwatean kasama ng kanyang anak. Nananalangin para sa aming lahat ang reyna ng awa humihingi ng biyaya. Panginoong mawain, tunghan mo kaming iyong mga lingkod Nasa sa namin ng korona sa ina ng iyong anak ay maitanghal namin ang iyong anak bilang hari ng sangnilika at makalapit kami sa kaniyang ina bilang aming reyna. Paggalaban mo kami ng biyaya na masundan namin sila sa paglilingkod sa iyo, Nagawin ang inihingi ng pag para sa kapakanan ng aming mga kapatid, na talikuran ng aming sarili, igugol ito upang aming kapwa ay mapasa iyo, na magpakababa dito sa lupa, upang maitanghal sa langit kung saan puto ng kaganapan ng buhay ang iyong gantimpala sa mga tapat mong mga lingkod. Iniling namin to sa pamagitan ng Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Inilalagay po ang Korona Episkopal ng Sanggol na Jesus at ngayon ay ipuputong ng ating mahal na obispo ang Korona Episkopal sa Reyna ng Kabanal-Banalang Rosario. Viva la Virgen! Malakas na palakpakan para sa pagkokorona ng Reyna ng Kabanal-Banalang Rosario. Viva la Virgen!